What's up guys? It's me again, Pops Marco, and welcome to my YouTube channel. At kung ngayon ka pala nakapanood sa aking mga videos, ay mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga videos. Today is a brand new day dahil birthday is today. Dahil special tong araw na to, dahil pupunta tayo ng Bolinao! Yun! So yun nga, dito nga tayo sa Villasis. Kasama ko yung mga katrabaho ko. Team kasamang riders ng IT Zone. Yun. Then, kita-kits na lang. Bye-bye! An hour later. First stop natin, andito tayo sa Sual, Pangasinan. Then, nandito tayo ngayon sa tambayan ng mga riders. Alam nyo na mga Pops, 7-Eleven. So, kain-kain muna tayo dito. Ang next natin dito ay pupunta tayo ng Alaminos. Sa second stop tayo sa arko ng Alans. Kita-kits! Nandito tayo sa loob ng 7-Eleven. Bibili tayo ng pampagising. Hindi natin alam kung ano yung kukunin natin. Kung pineapple juice ba or coffee ko na malamig. Comment below kung ano yung mabisang pampatanggal ng antok sa lahat ng mga riders dyan. So comment below guys kung ano yung mga pampagising. Kung kunwari kung nasa biyahe kayo, ano yung mga lagi nyong iniinom. Next stop natin, so dito na nga tayo sa Alaminos, Islands. So papasyal-pasyal muna tayo dito and magdadrop by lang tayo dito. Then susunod dito, punta na tayo ng Bolinao sa Patar Beach. Dito. Anong Patar? Di ba falls muna? Hey, Hello! welcome to 100 Island. Stop over muna kami dito sa karinderya. Kakain lang kami. So, kumakain na po pala sila. Hey guys. Yan. Kain muna kami dito sa karinderya ni nanay. Tapos na kaming kumain. Ano na yung Tagalog sa palpa? Palpa. Oo. Palpit. Basta palpits. Palpits na. So magpapalpets na lang daw kami, sabi nila. Magpapalpits Yun. na. Kunting kenbot na lang, nasa Bolinao na tayo. Tingkan na lang. So pasako kay Alexis. So, vlog. Hi guys. Welcome to Badong Channel.
So ayun, tapos na kaming kumain. At ipapasa ko na kay Ever. Mga bagte. Ay, sige. Papakilala ko pala sa inyo yung mga kasama ko, isa-isa. Ayan, lagi sa vlog ko. Si Ever. Ito naman, si Jeff. Just. Please subscribe my YouTube channel, Just TV. Hi! Pami. Mami, ang girl ko naman eh. Si Kuya, di ko kilala si Kuya. Anong pangalan mo? Ellie. Ellie. Ito, sino to? Bobero to eh. Oh, bakbo yan Pogi. si Mr. Natividad yan. O si... Hello, good morning! Andito na po tayo sa Bolinao Falls number 1. Then, ang gagawin na lang natin, magbabayad tayo ng parking fee and entrance fee. So, ang entrance fee ni motor, 10 piso. Tricycle, 20. 4 wheels. Yun. Ano na, 4 wheels, 50. Oo, labas na. Truck. Ano ba ito? 60 ba yun? welcome to my YouTube channel! Was 80. Then, ang entrance fee po is 20 pesos po. Ayan, 20 pesos. Ayan. Then, nakalagay din dito, Ipakita mo i-front mo. Open I-front blow mo. Sea Falls, 6 a.m. to 6 p.m. Ayan. Ito ata, plus... So, yun yung mga yun po yung mga kapwa ko vlogger. Na din ata si Ever. Ayan. Vlog ka na rin ba? Vlog ka na rin. Mga kapwa ko vlogger. So yun na nga, nakapag-entrance na kami, papasok na kami sa pools number 1. Yan mga beshi. Maliligo na po sila sa fall. So, ayan.
Mula naman sa Patar White Beach Sand, mga 2 minutes lang nasa Bolinao Lighthouse na tayo. So ito yung tinatawag nilang Cape Cape Lighthouse Bolinao. Yun. Ginawa ito noong 1905. Ginawa po ng Amerikano, Filipino. Tsaka yung isa, hindi ko na matandaan kung ano na yun. Basta 2 dayuhan, ay 2 dayuhan, isang Pilipino yung gumawa itong parola na to. So, ito isa rin ito sa pinaka historical na lighthouse sa buong Pilipinas. Wala naman dito sa Bolinao Lighthouse. Dito sa harapan niya, makikita dito yung view deck ng beach ni Patar or si Bolinao. Oh, ganda oh. A few inches later. So yun na nga guys, dito na nga tayo sa Patar White Beach dito sa Bolinao, Pangasinan. So ito na nga, nilalakad namin itong white sand dito sa Bolinao. Then nililibot-libot namin siya. Nililibot namin yung kagandahan nito. So see nyo yung kagandahan guys oh. See nyo na rin yung blue na mala green na kulay ng dagat. Tapos dito naman sa side na to, meron kaming nakita na bridge. So pupuntahan namin siya tapos mag-picture tayo. So tapos nga pala may nakita din kaming may magandang places doon. Yun, parang may island doon. Tapos may rock formation. Yun. So pasukin natin ito. Nagsiswimming dito sa Patar Beach again. Puro na lang ako Patar Beach kasi nga nagagandaan ako dito sa beach na to. Sobrang ganda. Yung tipong ang linis-linis ng tubig, ang linis-linis ng buhangin dahil nga white sand. Tapos mas maganda pa dito, hanggang dito lang yung lalim. Kung magpunta na tayo doon, mas malalim na makamatay na tayo. Yes. So hanggang dito lang tayo. So, swimming ulit! A few moments later. So yun na nga, nakaligo na tayo mga paps. At nandito nga tayo sa souvenir area. At bibili tayo ng sticker. Nakabili na po ako. Yan. So sa loob po nila mayroong mga t-shirt na Bolinao. Yan. And may mga handmade din na si Shell Starla. Yung, kung gusto niyo pong bumili
namimili po dito. May mga souvenir din po na nakalagay po dito hanggang doon, hanggang dito. So, yan. So, bago tayo matapos, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Reland Nico Sumila Pirona. Shoutout po kay Zane Cabanilla. Shoutout din kay Mark Azaraga Samsun. Shoutout din po kay Ma'am Shinorlin Flores. Shoutout din kay Derp Yarib. Shoutout rin po kay Berdelu. Shoutout rin po kay Catherine Arcery Shoutout rin kay Catherine Anseriano, Ride Safe and Ride Safe daw, sabi niya. Shoutout rin po sa isa naming hindi sumama, si MJ Ora, si Junior Sam Max Garcia, si Jonas Esteban Baldos, o si Welmar. Shoutout rin po sa mga nakasama mo ngayon. Maraming salamat sa inyo, guys. Guys, again! Shoutout pala kay Just TV. So, maraming salamat. Yung mga pupunta po dito, kung may mga gusto nyong souvenir, bili lang po kayo kay Ading. Hello, si Ading Jennifer po pala. Yan. Bili lang po kayo ng mga item niya. May mga keychain, may mga ref magnet, ganun. So, hanapin nyo lang siya. So, hanggang dito na lang mga paps. Maraming salamat sa mga nagpubos at nanood itong vlogs na to. Paps, ako ulit si Paps Marco. Please like, share, subscribe, and love this channel. Bye-bye!